Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Pope. Nandito po tayo sa clinic at ipapatuloy po natin yung ating live consultation. Nandito po isang pasyente, 51 years old. At ano pong problema ninyo? Number one problem, ano po yun? Hindi ko katulog. Hindi makatulog. So, pag may number one problem, may number two ba? Hindi ko ka. Ako na ako'y ubos. May ubo. Mm. So, dalawa lang problema, may tatlo ba? Pangatlo, wala na. Hindi ko. Nagkatol na ako, Dok. Makati ang balat. Ano? Ayun. So, mukhang Sa allergy sa itsura. Hindi naman pupuni. So, pwede na natin na gamutin as allergy. Para sa allergy sa balat, well, of course, since malaking area involved sa katawan niya, magastos kung ointment. So, pag malaking area involved sa kate, okay, malaking area involved na balat, dahil sa kate rather, ang bagay is yung capsule or yung tablet. Kasi kung ointment, magastos. Biro mo buong katawan, i-apply yung ointment, baka kulang pa po isang tube sa loob ng isang araw. Kaya pag malaking area involved sa allergy sa katawan, ang bagay is tablet or capsule. Pwede kayong uminom ng diphenhydramine, 50 mg capsule, 1 capsule 3 times a day for 7 days. Dagdag po tayo ng konting steroid. Kasi ang steroid po ang pinakamalakas na gamot kontra sa, bukod sa allergy, kontra rin sa sakit dahil sa rayuma. Okay, pero wag naman yung mahabang panahon ng steroid kasi maraming side effect. Pwede tayo magdagdag ng prednisone, 10 mg tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days para sa katik ng balat. Pero syempre, yung dahilan na naman ang kailangan i-emphasize natin. Hindi lang puro gamot lang. Kung hindi niya alam na kailangan iwasan ang dahilan, paano na yan kung exposed na naman siya sa dahilan sa bahay? Di babalik na naman siya dito at kikita na naman tayo. Di ba? So, ayoko rin ganyan na magbalik yung pasyente dahil hindi po natin ginamot ng todo-todo. Hindi lang po yung gamot para sa problema niya, kundi pati yung dahilan ng problema niya. Dapat alamin ni Mrs. yan para hindi na maulit yung allergy. How about yung pagkain? May allergy po kayo sa pagkain? Sa pagkaalam ninyo, meron po ba? Naki-allergies ka ba? wala man. Wala. Sa palagay po ninyo, kailan nag-umpisa yung kati ng balat Ito ninyo? nag-inom ng kusuan. Nag-inom ng? Vitamins. Ayun, pwede siya mag-allergy sa vitamins, no? Okay. po? So, nag-inom siya ng vitamins. Anong pangalan ng vitamins niya? Ayun na itong multivitamins. So, talagang after taking the vitamins, talagang kumati kayo. In a matter of 1 hour, kaya napansin ninyo, di ba? Mga pilakadlaw ko na. Hindi pag sugod ang inom. Inom. So, wala pang isang oras, kumati na po kayo. Parang ganon. So, anyway, may katotohanan naman po. Kasi pag allergy sa gamot or pagkain, okay, usually within 1 to 2 hours, no? Okay, wag naman yung kumati ka ngayon oras, alas 5. Hindi mo naman isipin kung anong kinain mo kanina umaga. Malamang yung pagkain po, kung pagkain ng dahilan, yung kinain mo sa tanghali. Okay? Or maybe sa snacks, kung nag-snacks kayo ng alas 3 at kumati kayo ngayon alas 5. Syempre, ang sisihin ninyo, yung kinain mo alas 3, hindi yung kinain mo sa tanghali or sa agahan. So, kadalasan ganun po yan. So, maaaring dahil sa itong vitamins, no? Okay, so, anyway, na-stop na ninyo ito, no? Na-stop na. So, mag-inom na lang po kayo ng gamot para sa allergy, ha? Okay, so, kung meron pong lugar na mas matindi yung sakit, pwede kayo magdagdag ng konting cream sa mga lugar na mas matindi yung sakit, ha? Para hindi masyado magastos, ha? So, wag naman yung buong katawan kayo mag-apply ng cream, no? Kung ba paano kung takusa kong liog? Okay, yung liog is dahil sa lunok daw, lunok.
maglunok kayo Sa ubo niya na dok ba? sa ubo, Makati po yung lalamunan niyo. Mag-listen check tulo na sa hay. Okay, sige. Examinin ko po yung lalamunan niya, no? Mamaya. So anyway, yun po ang para sa kati ng balat niya, ha? Dahil sa vitamins. So kailangan i-stop na po ninyo yan. At saka yung hindi kayo makatulog po, hindi kayo dahil sa kati ng katawan ninyo, kaya hindi kayo makatulog. Okay, so ibig niyo sabihin, yung insomnia po ninyo, nangyari po yan after allergy. Hindi nauna pa yung insomnia, hindi po. Una po itong Nagpa-check up siya dok. Hindi kayo makatulog after nagkaroon kayo ng allergy. Or nung hindi pa kayo ng allergy, may problema na kayo sa tulog. Alin sa dalawa po? Hindi pa siya nag-allergy. Hindi pa. So, Pa-check up mukhang siya. hindi po dahil sa allergy. Kasi kung dahil sa allergy, syempre, gamutin lang natin yung allergy, automatic, makatulog na po si madam, di ba? So, mukhang lalong hindi siya makatulog ngayon dahil kumakatipad, di ba? Anyway, ano kaya dahilan bakit hindi kayo makatulog? Bigla lang ba kayo hindi makatulog? Bigla lang po. Kailan nag-start po yun? Last November? Last November. Ito, dok, nagpa-check up man siya agad. Bakit hindi kayo makatulog bigla yung November? May nangyari po ba? Nagkaroon ba kayo ng problema at that time? Ubo din. Dahil sa ubo? Oo. Dahil sa ubo, hindi kayo makatulog. Samok kayo mga silingan ako. Samok ang silingan. Ibig sabihin, maingay ang kapitbahay. Lalo yung December siguro. Sige lang po ang silang kanta-kanta. Sige lang kanta-kanta, kumakanta daw, parang videoke, ganon. Bakit po? Hindi po sila kumakanta before November? Ibig mo sabihin, nung November lang sila nag-umpisa kumanta? Kaya yung insomnia ninyo nag-umpisa nung November? Taga-Domingo na sila. Pero ginawa na niya noon pa. Oo. Noon pa, di ba? Ano pa? Bakit ngayon lang kayo hindi makatulog? Mas pangit yung kumanta ngayon? Ha? Mas malakas. Mas malakas na ngayon. Siguro dati. Dahil ang dami ng kumakanta siguro. Lalo pag naglasing siguro. Dami na. Ha? Palagi naglalasing siguro ang kapitbahay. Ha? Kung ganun po siyempre, ang the best gamot niya resetahan ko siya ng house and lot. Para lumipat na lang siya, di ba? Subdivision. Siyempre, doon kayo sa high-end. Baka mamaya, lumipat kayo sa squatter area ba kayo? Nasa squatter po. Maraming. Marami. Baka mo lumipat kayo sa parehong squatter na lugar ay parehong ingay na naman, no? So, anyway, kung talagang hindi kayo makapaglipat na sa high-end na subdivision, well, pwede kita bigyan ng gamot ng pampatulog. Pero baka po panghabang buhay na po inumin ito kasi palaging maingay sa linggo, di ba? Pero lang kung namamatay na po yung mga singer na loko-loko doon, mabuti kung gano'n, di ba? Di ba? Okay? So, katulog na ko, Dok, yun. So, anyway, bigyan kita ng pampatulog para hindi niyo marinig yung mga kanta. Pero meron akong advice sa inyo. Maglagay po kayo ng cotton balls. Gumawa kayo ng cotton balls. Ilagay po ninyo dito sa tenga. Anyway, hindi naman ninyo mararamdaman. Pero sa umpisa, siyempre, parang mararamdaman nyo, parang may siyempre, may cotton balls. Pero sa katagalan, pag masanay kayo, mas hindi na ninyo marinig siyempre yung ingay. Mas mabuti yung cotton balls kaysa yung pampatulog. Pero pwede natin isabay yung pampatulog at saka yung cotton balls kung hindi kayo makalipat ng bahay, no? Okay, so resetahan kita ng sleeping tablet, no, for that. Okay, so meron na talaga mga sakit na hindi talaga gamot ang solusyon, di ba? So kailangan talaga kausapin ang pasyente, okay, para hanapin natin yung dahilan para ang ibibigay natin ng gamot or kahit advice lamang para hindi gagastos si madam, okay, ay magiging tama para talagang gagaling ang ating pasyente, di ba? Okay, so para sa pampatulog, pwede natin siya bigyan ng Rivotril. Ang brand name po ay Clonazepam. Okay, meron linya po yan, scored
tablet po yan. Pwede natin i-1/4 tablet. Napakamura po yung Rivotril. I think yun po ang pinakamura na sleeping tablet. 16 lamang. At ang 1/4 na tablet ay talagang very effective na po yan. Biro ninyo, 4 pesos lamang. Kasi 1/4 tablet of isang tablet ay 16 pesos. So, 4 pesos makatulog na po kayo. No? Plus, of course, yung cotton balls. Ha? Okay? So, sa ngayon, yun po ang ating advice sa inyo. At saka, yung ubo po ninyo, ayan, may problema na ubo. Yung ubo po ninyo, ay makati po yung lalamunan ninyo. Makati rin? Oo. Makati rin ang lalamunan. Pag hindi kumati, hindi rin na hindi kayo ubuhin, hindi. Oo. Baka mamaya tuwing linggo pumunta ka sa kabila sumasabay kayo sa kanta kaya kumating lalamunan, hindi ba? Hindi ba ganon? Hindi. Ay, hindi naman po. Okay. Anyway, may nagsisigarilyo po sa bahay. Okay. May isa rin yan, kaya kumating lalamunan ninyo. Yun, ganun rin po ang advice ko sa inyo. Sana, mauna na po yung naninigarilyo sa bahay. Para wala na po yung usok. Sino naninigarilyo sa bahay? Anak po ninyo, asawa ninyo? So, Asawa po ninyo? Kasi kayo nung niligawan kayo alam na ninyo nagsisigarilyo po siya. Ha? Alam na po ninyo, di ba? Di ba? Tama po ba? Dapat palayo. Oh, I see. So, next time, pag pumili kayo ng asawa, kailangan, yung hindi naninigarilyo. Bahala na pangit, basta hindi naninigarilyo. Ano yung gwapo kung naninigarilyo? Di magkakaproblema kayo na naman sa katawan ninyo. Allergy sa ilong, bahin ng bahin, allergy sa lalamunan, kati ng kati, o kaya allergy ng baga, mag-asthma po kayo. So, ang huling tanong ko po sa inyo, gwapo ba si Mister? Kung hindi gwapo, talo ka. Ha? Hindi na nga gwapo, naninigarilyo pa, di ba? Doble talo. Ang panalo dito, syempre ang doktor. Kumita na naman tayo, di ba? O ano? Maraming salamat po.